Ayun, malaking shoutout dyan sa unang nating pasok, Miss Elves Vlog. Salamat sa iyo sa patamsak mo dyan, kaibigan. Mas nauna ka pa sa akin pumasok. Good morning, good morning. Neryoso pala. Ang lolo ko lang yung mga tablet. Anong nangyari? Yan na. Naglaban na ulit. Anong gamitin natin? Music pa. Okay lang ba mag-play ng music dito sa mismong cellphone? Para may pa-background music. Maririnig kaya yun? Pero madilim. Makita.
sa'yo, Dave. See you tomorrow. Magamit ka? Gamit ka din eh. Love. Laban lang. Yun, shoutout sa 2 million viewers natin, mga kaibigan. Good luck sa inyo. Naglaban na po tayo dyan. Tamsak agad. Anong gusto ko sa'yo?
morning. Okay. Ba't tumba?
Labs. Paano po ba mag-play ng music na hindi nakaka-play? Pwede bang gamitin yan sa cellphone? Nasa cellphone kasi ako nag-LS. Tapos yung gagamitin ko mismo yung cellphone na ginagamit ko para sa music. Hindi ba yun makaka-copyright? Yun, mega shoutout sa iyo, Active Love and Style. Salamat ako sa patangsak mo dyan. Ayong buong kahit sa inyong tanan. Maglaglaban na po tayo. Yan, Active Love, mayroon ka ng jacket. Pwede ka nang magbaba dyan ng bahay mo. At nang maligitan ka na ni Miss Elves. Halabas ka pa din. At magdodong
Technology.